Hi guys! Welcome ulit sa aking channel and welcome to another how-to. Today we are going to overhaul. Mag-overhaul tayo ng isang rear derailleur. Exact model, this is a Shimano XT M8000 11 speed. I got this second hand. Matino pa naman siya pero gusto ko lang maka-sure na malinis lahat. So i-overhaul natin siya. So bubuksan natin tong clutch at saka dito i-expose natin yung spring nung tensioner para malinis natin maigi. So una kong ginawa, nilinis ko na siya, in-scrub ko siya with a toothbrush at saka detergent soap para lahat ng external na debris wala na. So yun yung unang step na gagawin, dapat malinis na siya sa labas para kapag binuksan mo, syempre yung mga particles na yun hindi na papasok sa loob. Tools, syempre kailangan mo ng allen kasi panay-allen lang naman yan. Tapos kailangan mong tandaan kung paano mo siya binaklas. Ganun din yung kabit. So make a mental map or make a note. Kung may papel ka, ballpen, lapis, yun, sulat mo, tapos tandaan mo kung paano mo siya huhuyagin. Applicable naman to sa lahat ng derailleur, lahat ng hanger. Pwede mong gawin tong gagawin natin. Pero syempre, yung mga steps na gagawin natin is specific na dito sa XT M8000 na to. So, una kong gagawin, tanggalin tong ano na to, tong pinaka hanger niya. Tanggal yan. Yun. Para lang siguradong malinis naman. Second hand ko kasi ito nakuha from a very good friend. Salamat kay Kuya Eddie Boy. This is now my first step to having a 11 speed na drivetrain. So kailangan nyo ng punas para linisin yung mga maduduming parts. So, ito. Kasi kung meron kang fixet, makakatulong siya para maabot yung mga medyo masikip na part. So yun. Pasensya na pala kayo, paminsan-minsan may dumadaang mga sasakyan kaya maingay. Ang mission ko is linisin talaga siya all throughout. Hindi lang yung mga moving parts ang lilinisin ko, pati itong mga maliliit na singit-singit, lahat ng pwedeng maabot ng ano, lilinisin ko. Kagaya niyan, no. Buhok-buhok na napupunta diyan, ayan. O ayan. Malinis na siya. Kasi ito pinaka hanger. Again, mas madali ang buhay kung meron pang fixet. Kasi pwede mong pangsundot sa mga medyo maano na lugar. Isang mga singit-singit. Yan. Sunod natin tanggalin ay ito. Yung screw na yan. Yan yung humaharang doon sa tension para hindi siya tumuloy-tuloy umikot pa ganun. Tatandaan nyo lang yan. Pag tinanggal nyo yan, kailangan ng screwdriver. Medyo ingat-ingat lang kasi baka tamaan yung mga daliri nyo dyan. Yun o. Yan. Sa mangyayari nyan, wala na yung limiter. Iikot dapat yan. Yun o. So free na siya ngayon. Medyo maganit na. Kailangan na talaga nito ng linis. Hindi naman kailangan parating bago yung bibili. Minsan kailangan mo lang maghintay ng good deal for a second hand part. Tanggalin natin tong plate na to by removing these screws. Pag tinanggal natin yan, laglag na rin yung mga rollers. Orient ko lang kayo. Ito yung lower pulley, ito yung upper pulley. Upper pulley, ang tawag dyan ay guide pulley. Siya yung lumilinya dun sa cassette kung saan gear siya tatapat. So guide pulley ang tawag. Tapos itong nasa baba, ang tawag naman dyan is tension pulley kasi siya yung humahatak naman doon sa chain. So guide, tension. Alam ko itong XT dapat may marka yan, may markings kung saang direction siya iikot at saka kung sa baba or lower siya. Ito, may pangalan yan. Tension pulley, tapos ito guide pulley, tapos yan, meron siyang direction. So pagbabaklasin nyo yan, sure kayo dapat na ito ay para sa guide, ito ay para sa tension at saka yung direction nung ikot. Dapat sure kayo. Kasi kung ganyan yan, ito, pag ganun yung ikot nya, ito, pag ganun, tapos yung isa, dito dadaan yung chain, pag ganun naman.
magkabaliktad yan ng direksyon ng ikot. Siyempre tabi natin yung ano, malasan na din natin yung stopper para hindi umikot yung pulley. Yan. Anong size ka? Galing ko pumili. Yun, tanggal. Medyo maganit. Kailangan talaga ng serbisyo. Plug na yung tension. Ito naman. Yun. Baka lang magkaiba yung bolt. Pagtabihin natin sila. Yan. Itong bolt na to ay para dito. Yan. Tingnan nyo yan, oh. May buhok. May minsan buhok, minsan yung tinulid. Yung naka-stack dyan. Alright. Yan, oh. Yan. They are clean. So, tabi natin. Yun. Okay. Tabi muna natin yan. Dito muna tayo sa mga rollers. Alam ko to. Seal bearing. Manipis, mas madali siya tanggalin. Yun. Tingnan nyo to, oh. Tumigas yung mga ano, mga dumi. Tungkabin nga natin yung rubber seal ng bearing, kung ayos pa yung mga bearing. Looks like they're still fine. Tignan nyo, malinis pa naman sila. I think hindi ko na kailangan mag-repack ng ano, kasi malinis pa naman, oh. Balik natin. So what we will do now is clean this. Ito na lang linisin natin, since may mga tumigas na ano na dumi. Linisin na lang natin ng gas. I have gas here. Kunti lang kasi hindi naman siya ano. And then brush para matanggal yung mga tumigas na dumi. Yun, oh. Linis na. Wala nang dumi. Alright. Yun, oh. Laki ng difference mula kanina. Clean. Alright. One down. Alright. Two. Yun, oh. Alright. And then yung bolt. And next one. Yun. Ganun ulit. Linisin natin with this one. Mahal yung mag-bike, dapat matuto din kayo mag-maintenance ng bike. So this is one way of maintaining your bike. Linisin ang derailleur ng maigi. Overhaul. Yo. Alright. These are good. So are these. So sunod nating buksan itong clutch. So
kailangan mo pa rin ng alin. Alin pa din. Allen. Hello little miss. Pag nabuksan natin to, kikita nyo yung clutch. Sa hindi nakakaalam, yung clutch pag naka-engage, prevent niya yung itong tensioner na mag-swing. So parang maglalak siya. Yung clutch, hinuhugot lang yan. Yan. Ito yung mismo yung clutch. Tapos ito, naka-hold lang yan ng may retaining pin lang yan na ganun. Yan, natanggal natin, tanggal yan. Yun. Ito lang yung nakahawak ng axle nung nung clutch. Pwede natin siya linisan. Okay. Linisan natin to. Itong gasket niya para hindi pasukin yung tubig. Tapos itong mismong clutch. Madumi itong clutch. Linis lang. And malinis na yung clutch. Para mahugot to, kailangan mo tong ilusin to. Ayan. Laglag na yan, oh. Tapos may butas pala yan, ha. Tatandaan nyo to. Ito. Kasi dito nakakalang yung spring. Kailangan tandaan nyo kung anong butas siya nakalagay. So nasa gitnang butas. Ayan, oh, medyo madumi. Kita nyo guys, medyo madumi siya. So meron din siyang, ito may grasa siya ng onte. So kailangan natin siya lagyan ng grasa mamaya. Ito, lilinisin ko ulit ng joy. Actually kahit hindi na, linisin na lang natin ng gas. Parehas. Alright, let's see this. Medyo madumi siya. So dito, abot na tayo mga parting hindi natin kita dati. Linisin na din natin. Ayan, oh. Umuulan na guys. Pinasok din siya ng tubig. Ayan, oh. Ayan natin na konti ng para matanggal yung mga tumigas na grasa. Laglag yung mga dumi. Panasan nyo agad para hindi mababad sa gas. Baka naman may masirang plastic o ano. Tatanggal dapat ito eh. Oo, ha? Sabi ko sa'yo matatanggal yan eh. Clean. Ayos. Ito yung switch ng clutch. Let's put it back. Yun, oh. Diba? So, dito wala na tayong malilinis dito. Kasi ito spring na lang dito eh. Yan, oh. Makukuha mo yan sa Joy. Malilinis mo tong spring na to gamit lang ang Joy. Ito na lang. Unahin natin to. Yun. Sigurista ako kaya pagkalinis ko na ito, babalik ko siya 5 hours.
You know. Huh? What's that? Tapos ito na lang. Spring. Saka natin lagyan ng grasa. No, ha guys. Yan, linis na. So ito yung nagbibigay ng tension sa tensioner. Ito yung spring na yun. Alright. Yes. Ito na. Sa gitna. Sa gitna siya. Yan. Tapos, ayan. So kanina, nasa gitna to. Ganyan. Pero bago natin balik, lagyan muna natin pala ng grasa. Pag maglalagay ka ng grasa, dapat malinis ang kamay nyo. Alright. Now to put the clutch back. So tapos na tayo maglinis guys, binabalik na natin siya pa isa-isa pala. Pa-reverse lang tayo. Balik natin tong ano. So ito yung retaining pin ng clutch. Balik natin. So, then sunod natin tong gasket. Then yung mismong clutch. Yun o. Pasok. Tapos to. Itong cover ng clutch. Alright. Bolts na lang. We're almost done. Ito nabalik ko. Yun na lang. Kasi ito naman talaga yung crucial na part eh, itong clutch. So, yung spring pag ganito. Yan. Balik natin siya. Yun. Aray. Gagamitin ko lang aking mga Ow! Ayun. Tingnan natin kung mag-engage yung switch. So masyadong magaan. Yun. Yun oh. Wala. Yun. Alright. That's fine. How? This two. This one is, tingnan natin ano to, guide pulley. So ito yung nasa taas, tama. Lagyan muna natin yung nasa taas. So ito, ang ikot niya ay pag ganun, pag ganun. So yes, ito. Huwag mo muna isasagad kasi ilalagay nyo rin itong isa. Tignan natin kung saan siya ikot dapat.
ito pag ganon, itong isa pag ganon. Alright, tama. Yun. Ikot ko ba sila? Ikot naman. I guess that worked. Ito yung cover ng ito. Cover ng switch no. Dito kapag gusto niyo i-adjust kung gaano katigas yung ano ng kagaya niyan. Pag sobrang sinikipan mo yan, parang kahit hindi mo na-engage yung switch, so ginanon mo, sobrang tigas na niya, no? Hindi na talaga gagalaw yan. Which hindi mo naman dapat gawin kasi at least mag-play siya, otherwise yung hanger naman ang mismong dadalihin. So kailangan mag-play pa rin siya, at least paunti-unti. Basically that's it, how to overhaul a rear derailleur. Ito na lang, balik ko na lang to. Dito pa rin ako. Kanina ka pa dyan? Ha? Kanina ka pa nagpapakit dyan? Yung performance niya parang bago na ulit kasi bagong grasa, bagong linis ng mga pulley, diba? So yun, salamat sa panonood. Sana may natutunan ka ngayong araw na to. Sana naipakita ko sa inyo kung paano ang pag-overhaul ng isang rear derailleur. I guess that concludes our video. Maraming salamat kung i-share at ilalike mo tong video na to. Pero mas astig kung ipindutin mo yung subscribe button sa baba para updated ka sa mga bagong videos ko. Hanggang sa muli, Harold Ramirez at ang aking malit na anak, Apir. Ayun guys, so kita nyo yung performance ngayon ng tensioner. Kanina nag-stuck yan pag ginagano na. Ngayon, smooth na lang. Ganyan ang epekto ng pag may maintenance, pag-overhaul. Nagiging smooth yung mga play na mga kailangan mag-play.